Pangadit mo na. Ano? Oh, pre, Riben. Hindi po nang pre. Listen. Okay. Ala. Uy, umano yung nakarotik. Puro pa yung alat. Hindi ka na. Pau. Hindi ka na. Pray. Tara, igna ka mo dyan. Well, Budol fight live now. Sa'yo ka ba ya? Oh, madala ito. Oh, dyan na. Tayo. Time, ano? Time lang. Mahulog. Mag-pray na, mag-pray. Kuya, time, ano mo kuya? Yung digdi. Digdi ka na ning. Wala, magputa ako. Kasi ko na kuya mo. Dapat may mag-ano yung kita ta. Awat mo, sir! Mag-pray. Tingin ka daw. Si kuya mo na lang. Si kuya lang. Di maklo dyan. Si Doon na rin. Magano doon. Inisarong ka mo. Dining bako ka mo digdi. May mga Para dyan dyan. Kuya, may saro ka pang ano? Isa ka dito. Ayun. Sabi na. Ay, alagat ka. Walang kuha dito. Kasi rika niya sa dati. Oh, wala akong kuha dito ah. Wait niya. Mag-pray. Hindi. Natatakloban ko. Ano? Isa Wala lang. Mag-pray. Wait. Mga palibot ka na. Ikaw naman yung magtuka pa kaya. Ano kaya ni? Ano ko duman sa ano? Ano rin ka ni? Sama-sama na. Ano mo? Puro lang yung Okay. Ayaw ka na lang sa dali na napapakaka. Mag-picture ka nga meron na. Tama yun yung picture sa kanya. Nag-picture na kita ng gabo. Mayo. Masay kuya. Sa motor. Pa-picture naman na kita. Maski yung water jug. Ay, si, ano, inumin dapat yan. Uli ang. Di mo nga, darang ko na kayo, nakapresto na. Batom na. Oh, di ka naman tulog ka rin, Hello guys, what's up? Sumar, mega love shoutout sa iyo. Thank you so much sa pagbisita. Kaya ni kuya. Matagasa na ba gani? Tayo ay magbubudol fight ngayon live dito sa YouTube channel ni Miss Realisay Buwag. Uli, ano muna? Ano yung tako ko? Buwag. Gutom na. Ano yung mga akin? Cellphone mo. Cellphone ni mama, malinaw. Napicture nito. May yung ano? Alat, mapicture kita ha. Dahil pa. Yeah. Ay, yan sili, may yan sili, tapos sino Time lapse ka ni. kasi ni man ni sili, oh. Mag-pray. Ah, dali. Yan. Alat, picture ako muna. Ayun na to. Mabilis yun yan. Ayo. Ano na yan? Di pa. Hindi na lang natong sa ito. Ano kayo? Isa lang kami. Picture muna. Oh, mapicture mo na kita. Ayan, okay, Corona, malinaw. Aw! Mapicture mo na kita. Lahat. Kasi nasa ko. Timer na sign. Mo yung timer. Gurutom nila. Mayo. Kuwasa ko na. Ano lang? Daw, try ko na. Ay, tama na, ka nagdudurukot na. Ganina, ako tagundo. Gumutom na ni. Yun na yun. Yun na. Di pa man. Di mo ka nag-go. Ito yung meron mo. Mahuwani. Oo. Ini na lang. Boy. Ayun na, yun na. Uy, malat na. Sabi ka mo. Cheese! Cheese! Uy! Cheese!
Yan. Yan. Ah. Meron pa. Bye-bye. Kiss! Kiss. Kiss man kaya. Okay. Ayan pa, one pa. Dali, nakagutom na. Gutom na lang. Yan. 1, 2, 3. Ma-time lapse. Mapre pa nga ni. Okay. Tama na yung picture. Game. Oh, pray! Pray. Perfect. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Biyaya. Dali na, Ben. Amen. Ready ba, ready ba? May luwan na maluugan ka mo ha. Yan naman. Double plate na eh. Mura ko ng model fight mo dalo. Balik ka na sa mo. Makisali, makasali mo kami dyan. Perfect na diglo. Love, mapicture, mapicture lang kita. Mapicture lang. Maluto na dyan, si Maluto. Yan na. Mapicture lang kita rin, makibidyo lang sa iyo. Nag-model fight. Dali na, kaya nga nitong ano. Dapat kung man makibidyo fight ka sa tao. Dapat kita makakan. Hi! Makibidyo fight lang. Yan na. Ano ka ba? Huwag ka na Ben. Diyan ka na magabot uno na. Mga model fight man kami sa kalabangga ko niyan. Magkaralabangga kami. Ah, duman ka sa kayo. Numero 6. Oh, ang matulog ha. May luwan ha. Double fight na rin. Udo, inata, inisel. Munyan lang niyo. Saka ba? Ano na eh. Sisil ba yun? Kawalan mo na ito sisil. May harang. Mauralan mo lang yung hali ninyo. Mauralan na. Tama no. Barabangga pa lang kami. Kalabangga lang. Romy. Sisil, fish! Ate, dako lang po kanon. Sabi na lang. Anong panira dyan? Tingi. Ilak mo na. Kasi ba kumali nakikita si Chris mo? Galing sa panita. Dali na ako magkakalitas yan. Dali na. Ay, mama na. Oh. Mag-order pa ka naman. Papa niya. Kakan lang oh, kakan. Makaturo na ka mo ha. Pero ang suka, dahil nasa susawan. Gano'n ba kasi kung nakakalamit ng pato? Okay, kakan na, kakan. Maluto te. Ano Kate? Okay ka lang dyan. Nakulangan pa kaya. Pero kinakagatan ko na din na. Parang ano kaya? Pero nakulangan pa kaya nasa atubangan mo yung kita eh. Hawawa na kami at ilog din. Ano pang gawa? Laway. Kapanakuan. Baba na sil! Papaw, magkakamaluto. Ako ko ba sa masili? Parang mo. Upo na doon. Ay, no, fish. Hindi mo ba anong karni? Manarang ba kayo? Kayo kami po. Wala na eh. Hindi yung kumuyorin ka po. Oo. Nasakto mo hindi. Malugot ka na. Malugot Inupo ka na. kami na. Binabagak ako na. Kami.
Hindi na ang buhok mo. Hindi ka pa na yun. Tumunda. Da. Galaway. Kami hiling-hiling. Ito. Matatanggal naman ng ipon. Luway-luway, magkarulugan ka ha. Lata. Okay, ako naman ate kaya. Okay ka lang? Katang-katang ka. Digitan kaya ang ungit. Si Dua, dahil nahiling. Ate ha, ang nakalubog. Si Dua? Baka natulog ate ha. Ano mo? Sige lang. Tama na ito. Pero may nagtatago-tago ba yun? Nakasuksok pa mo sa ganyan naman. Aliputong kaya lamay sa taas. Nabilang ka rin. Hinabon ito kasi kay Jam. Ayaw ka mga tubig mo. Nabilang ka na ni Makdo. Isit ang Ano? Luway-luway lang ane. Siluluran pa sa sira oh. Ay, don't fight garo. Ano, okay lang kami mga ate. Ate ka pa ng sakan. Kaya nagkakalki. Halo to papa, baong Kasi tira. okay ka lang, kaya napag ka na pag ano. Sa fish lang. Tinitira lang fish. Yung natambak mo sa iyang fish oh. Bakit mo? Baka medyo ha? Ganyan lang niyo, ganyan. Sunod na naman kita marog ka rin sa mga panahuli. Pag birthday ni Mama, dati ni Mama mo ulit yan. Hindi ko pa din sa No. Mama, Kasano nyo? Hindi ko na ito pauliin. Sa linggo, sa buwan pala. Meron ko ito, Ben. sabi mo, Basta. laga na. Laga ng kaldero. Ate, magdakan na magdakan. May ano ba kang tinakakaan? Uy, ang soft drink! Sabi nga may hinahanap ako na pero may kulang. Wala na rin. Diyan na. Oh, sabaw. Oh. Tama na ulit. Itong buka mo kuya. Ang rabot. Ito yung Ha? Yung daw yung makan tubig ko. Wala na rin. wala na, doble ka naman buta. Hey, Sel, magbaba na, Sel. Ang baba. Basket itong kita na. Sel, fish oh. Malamig to. Mati magamba. Ikaw. Atas na ang baso. Wow! Oh, ano, meron ka? Yung pokpok, magaling. Paming na daw. Hotel fights. Yata. Uyan sa mga ate, oy. Alas mo na, tama pa ko. Ano yan, sa indo? Tapos Kaya kaya naman naman bukas. bukas. Roy, kami man talo na. Kaya naman bukas mo ka. One. Wala. Wow! Iling mo ng ano? Kay Day. Oh, tayo. Tayo, ganda. Malipot kay ganda. Yan nga ni John ang gumano. Sa box, sa puti. Oh, basta. Itong lalagyan ng ingredients. Parang baso na. One pa. Oh, saray na yan. Marayo lang nagkakarakas. Malamig ba ito ni Kaisen? Di, may malipot naman siya. Ito ang malipot. Yan, dito yung yan. Lumay-lumay. Ano, kasapol ba? Diyan na, diyan naman na yan.
niya sa ko. Asan? Dapat ito bagang ano. May video lang naga. May luwas! Kamo ako mo kamo. Ate, Antonok ha. Kasi ka magbasa na yun. Abang mo na pa, suko ka na pa. Ako mo na pa. Nakuya na pag-apit sa banana. Buti ay. Ngayon lang naman niya. Kaya naman ito. Hari na siyang pa, kuha ko muna. Abong mo na. Mastro ka nila. Ha, pero baka mo. Oo. Kasi mo. Ano na, abang mo na. Hoy, ano yan? Tatinga pa na hapon mo. Alin? Ano yun? Hindi, mag-asa. Ayun kaya? Tapos ako pa daw. Sabay ka naman nga rin. Uy, ako po. Nag-uurulos na kaya. Uy, mayo na akong pato. Uy, nakakasinabi ko. Kung doon ka na akala. Yan sa kulungan. Manok na rin ito. Tumakan ka na. Ngayon pala. Anong ka na? Tama. Piki na. Hindi, alin na yung dugi yun. Nangali ka. Daw na ka-skimpi. Abo mo na ka. Di mo, kung ka may Abo mo na ka. Abo na. Ma! Kung nga rin mayo na sa kanila. Magkawas kamot naman sa sila. Maong ba? Turo ko si mga aki ay. Ano dabo na? Malalangan doon, matagay pa ka mo. Nakulang kinagano'n. Wala ka mo na pato. Pero niran man ako nakita ba? Pato, ano? Sasarapan na sa may kamera. Si pato ko. Ay, si pato ko. Vincent, ampis na! Pato. Si pato ko. Ginanagdigan mo lang. Mano nga ni Sally? Ito na kaya iyan. Bag mo na. Ano doon? Ano sa loob? Pandok na. Luy-luy lang pag-intend. Ano mo? Ano yan? Oo. Sabi nga, likas ba ako? Pamalag, gutom na ako. Iwan ako. Ay, bakit ito? Diyan mo lang sa bigyo sa to. Oy. Laban man. Laban. Nagkawara na ba ganun na ikaw lang? Jowa, oh. Harap na. Ande. Naubos na nga ni kayo. Dili. Sinta lang nakaubos sa sira. Ay. Tao. Hindi na nilinis. Maray. Yung ano? Dahil naman nila alam Yan ko. na. Yan ang kamagayan. Nakaasalong ka. Ay, pinililinis yan. Baski sa Di ba kaya tilapia. tayo marurunong? Kung sa kay mayo ka. Bakit pa lang magkatanim ka? Hindi mo na Tamo. Ngayon lang nakita yung si ano, bituka. Bakit ka ito ka? Kasi dahil inahali na sa tilapia. Nalis yan, nililinis yan. Yan sa mga bituka na yan. Preso, yo. Dahil yan. Okay, iyo. Dahil di mag-irusaan na. Dede. Uy, buso nito yung mga maluto nito yan. Bubuhan mo lang. Muna pe. Gusto pala, tindo. Gusto pala, tindo. Suko? Da. Buko naman. Hazel, dahil dyan. Magugas na. Hindi lang tayo dyan naman sa kanya. Bawala ng loobong niya. Maray nga ni Ma. Dahil kita nagdagos, Ma. Pag-swimming. Ma. Ang nagdagos kita sa pag-swimming. Kororo din. Kita kayo.
na yung balak na karupan. Kaya mo yung ano. Maputi ang baga ko. Ano na yung suso na? Ano naman ang tubig? Kaya tawan mo kay Cesar. Gabriel! Ano nga na ba yan? Agad lang, hindi pa ako tapos. Ako maubos na. Ngayon ba nga kita? Ate! Maubos na ninyo. Ano mo na? Ubus yan, Dok. Hindi ah. Ba, ate. Yun na. Hindi ko lang sila. Kaya na pag-uwi. Baka lang sa no. Tingin na. Bakit tabi? Ano nga yan? Kapungaw ka? Ano nga yan? Ay, wala pala ka! Puro nga ako na ngayon. Kadalanan niya na ano tawa. Wala na ngayon. Mano ka? Gabay lang sa kaso. Hindi na kami mauntok ay. Balik. Balik. Tama na yung labring. Napataw na baga. Nag-aaratot pa na. Ito. Nag-aaratot na rin. Nagatundo. Ako ngayon, nagtigay siya. Kailangan na ka namin, tinignan ko ng buto. Hindi mga buto ba? Ayan, buto yan. Oh, ulo pa tagin naman. Dakot ng hamal. Ay, kulit. Iba yung baboy. Ba't doon ka ba ng Ricky Boy? Ako nga, hindi na ka namin. Sira, ilingan na. Sira, hindi. Ano na yung gulay, oh. Sana pa na. Dito mata ko. Katapos pa. Okay na pala. Okay mga tatapos yan. Urudo ba kasi ano? Kuriti tapos yung Oh, yung larangan, oh. Ano? Ano nangyari? Kailan mo pa? Kailan kilo pa sa saklaon? Ibang kilo. May baso ko doon sunod na siya. May baso ko sunod na siya. Yung ulo niyan. Meron mo yun naman. Alam ko ka na. Wow. Oh, hindi yan! Lugan na niya. Yasan na lang hindi. Meron ko ba? Dito dito ko siya. Walang guri. Para mag-isip ako siya. Ito na pa, ino. Ito na. Luwak ko. Ayaw na ako luwak ko. Patay ka dyan. Umalat ka man doon. Nagkakaroon ka man hindi. Yan! Nilalagay ko yan to! Masiyar! Oo. Bakit tarot ko ka mo? Lalagay ko lang doon siya. Saan na? Lalagay ko lang ito sa siya. Pag naman parang papapating sila. Ano ba ito? Ayun, basag na ito. Lingon na. Strong? Kuya, oh. Matira man iba. Loy lang.
Ngayon ang malutuan. Kami nakasuko rin. Ano? Pusa na rin. Ma, baka nyo mag-ano ka na dyan. Ang mimi mo, durog nila. Wala pa, maluto. Pa. Tama naman yun. Pero ang pagkagot na. Wala, itik mo. Anak yung baga itik. O yan na, pinang suka, pinang sausawan. Kina. May spaghetti pa. Pagpila ko ta. May ano yan, na. Sige na, ilagay mo na. Sayang ka rin. Tekos man tayo na. Tekos ko lang na ito. Ay, sayang ka yan. Malinis mo yan. Inumot mo yan yung makdo. Ako lang ng... Kami. Balbal. At yan, nagkakagambang ka. Siyempre, galing ko lang. Ako na. Ayun sa tong kilo dyan. Yumaan ka kami. Picture mo ka kami. Ma. Diyan, picture mo kami. Kaya pa daw, pasat ko daw. Para mano natin to. Matibay. Ano? Hindi. Ay, Gagawin mo! Hindi ka bali yan. Hindi mo iba man eh. Sa baba lang. kami mo lang. Ako. Oh. Dahil makita na kayo. Padayon mo, rani mo kanta to. Igakok sa muso. Kada ako na. Chow. Sa ido rin. Huwag mo bigyan ka ng ano, kape. Yan. Dahil na nga niyan, ako na nga niyan. Picture try. Matitili ka nga niya. Puso. Picture try. Inuwi man Meron ako. kami oh. Malaki ang Yung ano eh. Bagsog man yan. Para papaksira. Laban-laban. Ay ka, baby. Lalabas yung ganda. Oh, yeah. Ay, sorry. Alam niya, nag-serpit. Kasi. Para papaksira. May mo na, Noen. Sakit. Bagsog mo ko. Anong bihalo yung magkarakaray? Napala si Ruro sa katikuyan mo. Pati bayan. Paslo ka ni yung duwa. Wala. Wala. Bakit ba ako? Gusto nga di! Siguro mo yun nga na. Butigot na. Ano kayo pa? Ano ba ako kayo? Dahil makabilo. Masak na pa ako. Tapla pa ba? May, na, maluto. Oy! Paano? Yeah. Gano. Ano ko? Nagkarelipot eh. Pero yan. Kahit mo siya. Kaya ako na kanina. Ha? Malumo. Malungoy ng ulo ka yan. Ano ka nagkulay? Yung dilaw, yung nasa sira baga. Kita doon. Ang mga patatas mo dito karapon. Ito yung dayan sa Ay, karo. Carrots! Pala. Ito lang pala. Ito lang.
Tama ka sa kilo na. Apat ha? Ayaw pa, bawal pa kung sumunta agad ah. Inubos niyo yung Ay, sibuyas ko. kinulang pala. Labis pa nga nito. One pa. Joke lang. Labo-labo mo sa duwang akin dito sa pagbuhan. Padalo kasi pagbuhan ni Karebe. Suko tuloy. Kasi nag-inot ng soko. Si Duwa. Dawa. Duwa nga lang rin ako. Ito, may soft drink. Sunod si ganda. Sunod si Ganda, sunod si Ngayon si Ganda. Inot si Pawpaw. Nagsunod si Rebe. Malinawan ang ano ko. Yung ano, kaya bagat, mag-picture daw kita. Di ba? Nakarapiretso ng ano. Ay, anan mo na lang. Malinawon. Ano mo. May ano pala ni. Pwede pa lang yung ipron. Yun na ni. Dapat tinutok mo pa duman. Ay, Sad! yung video pala ni Kuya. Ayan mo na lang nilagay mo na tubig. Upos si Mato mo. Ginulan mo na ito. Nagtutong ang tatao. Ako nga halos yun na lang. Ibalik mo yan. Ay, grabe. Ito mabilis oh. Wala. Cheese. Oy, isa'y mahugas-hugasan ng doon dahon. Bukas ang daon, anong daon? Spaghetti. Si Kakanon na eh. Kaiba lang. Sa inyo baga, kung nag-correct ko. Oh, di magpararulok siya sa basuga. Tamo! Ang cellphone do. Bayo naman, raot na. Di magpararulok siya. Raot na nga ni, tigbag na sa akin. Ay, Reben. Tapos mama, nakaroon na nga ni sa atin. Basa na. Bayo na ang namilo. 0, 1 point. 1 point. Bayo nga ni Yelo. Bakal nga ko sa inyo apat. Kasubag mo man. Aga. Igalit na nga ni dyan ni mama ako. Ikaw mo na ano? Aring ba? Eh, itong kadang kami. Kami. Mangulang garunin mo na. Ay, magkakami na halo ang muda ma. Ya, kung may bagatong. Hindi mo ito daw yun. Ang cellphone mo kuya, mahulog pa rin. Ano ma? Bye! Thank you so much! Goodbye, goodbye!